5:30 from, I wish you knew other places other than gaming. I prefer not pick you up from gaming, the direction I'm coming from. What do you have? Tell me about it. You won't know. I don't know. Yeah, I'll call you. Okay. Love you. Love you. Who am I going to pick you up from William Street on the Hague's chocolate with that? You know, where Yeah, that's fine. They'll be coming up from that way. Okay. I'll let you know. I'll call you. Yeah. Bye. Love you. Love you, baby. Have a good day. You too. Bye, babe. You look good. Bye. Good morning! Good morning, good morning, good morning! Good morning! Magko-coffee ako guys. Tapos ko lang maligo. Nagbihis na ako kahit na mamaya pa namang hapon yung lakad namin. Pupunta ako sa city. Kasama ko si Ann. Hindi ko pa sure kung, well, si Kat talaga, hindi talaga siya pupunta kasi work na siya today, day! Oh my gosh! Work na siya today. I should text her. Kumusta? Ako yung kinakabahan para kay Kat eh. And then yung ibang girls hindi pa nag-confirm. So, I think it's just me and Ann so far nag-confirm. Gusto ko din pumunta sa city para bumili ng mga travel sizes na mga eklago para sa trip namin. So, it's kind of like preparing for our Christmas trip. I'm so excited, guys. Bibili din ako ng samyang. Yung spicy noodles kasi nag-text si Marlon. Sabi niya, te, bumili ka ng samyang. Oh my gosh, mainit dito sa loob. But it's gonna be 21 degrees up. May tag pa, guys. Nag-message siya sa akin, sabi niya, magdala kayo ng samyang kasi gusto niya daw gawin yung challenge. I think we planned that challenge last year nung umuwi kami na Dan. Tapos sabi ko, dapat gumawa kayo ng 3 video and then kung sino manalo, like challenge silang dalawa na yun ni Mark. Tapos kung sino manalo, bibigyan ko ng pera. Nakalimutan ko na actually kung magkano yung bibigay ko. But tatapusin daw nila yung challenge kaya he wants me to buy samyang. But I don't think I will find that sa city. So yeah, I will have to ask Dan kung saan yun. Naka-set up na, guys. Hindi pa tapos. Ito yung table na ginagamit ko sa filming room ko. Pero nilipat ko siya dito kasi I will film a video. Gusto ko yan yung background ko. Diba? Kumusta ka na Christmas tree? So far, hindi pa naman siya natutumba. Andyan pa rin ang ating pineapple at saka yung ating cactus. Looks good yung bonbons namin. Siguro dadalhin ko yung bonbons kapag nagkasya yan sa... Daming glitters naman kasi. Kapag nagkasya siya sa luggage, siguro dadalhin ko siya. Hindi ko alam. Ang dami kong planong dalhin, you guys. Meron ba tayong bonbon sa Pilipinas? Hindi ko sure. As far as I know, wala. Kasi hindi ko siya nakikita nung nandun ako. Pero baka meron. Hindi ko alam. Do we? I don't know. Okay, magko-coffee lang ako, guys. Magninis biscuit a catch. As usual, nice biscuit. Guys, katatapos ko lang mag-film. I will film another video. I will curl my hair. So, prepare ka lang yung aking mga gagamitin. I love this one, you guys. Sobrang konti na lang niya kasi ginagamit din to ni Dan. Gusto niya kasi hindi matigas sa buhok. Like, you still can do something with it, right? Hindi siya sticky. Yeah. Ito yung Elnet spray from Elnet Satin from L'Oreal. Hairspray, konti na lang siya. Anyway, yung video na gagawin ko is I will be using this one. Yes. I got this from Brian_stuff on Instagram. Taga Cebu siya. So I wanted to use that. It's gonna be like kukulot ba video. Okay. Hala, ang ganda naman ng setup ko. Ganda naman ng lighting. Gamit ko yung dalawang softbox ko tapos ring light. Pa Christmas tree. Okay, let's do this. Nagkulot ako ng buhok, guys, dahil dun sa video na yon. Anyway, I will cook mee goreng. Kasi, yun lang yung madali. Tapos may rice pa ako from kagabi. So, ito yung lulutuin ko. The Fusion Maggi. Maggi yung tawag. Parang Maggi ata yung tawag nila dito. Maggi. Pero Maggi. Maggi! Suot ko tong ano na to. Ito yung sinuot ko sa birthday nung weekend. Tapos, hinubad ko siya agad-agad. So, sinuot ko na lang siya para sa video. And then, hubadin ko din siya. Maglo-laundry kami tonight.
Guys, paalis na ako. Hintay ko si Lyra at saka si Tony. Kasi si Lyra ihatid siya ni Tony. Hindi ko alam na pupunta para si Lyra. Sabi niya sa akin, Dahil pupunta. Hatid ako ni Tony. Sasabay ka? Sabi ko, kala ko ako lang at saka si Ann. Yung suot ko pala na lipstick is yung Wet n Wild na catsuit in the shade something na may mocha, guys. Anyway, I'm wearing a romper. Kasi, di ba sabi ko kanina malamig? Hindi pala siya malamig, guys. Mainit siya. 21 degrees siya. Pero, very sunny. So, mainit siya. I'm just gonna wear thongs. Asan na yung chinelas ko, besh? Narating na si Lyra in 5 minutes. Kasi malapit na yung bahay nila dito. So, I'll just wear that. Ito na yung aking pa-outfit. Hintay na ako sa labas. Okay, let's go. Dito kami sa First Line. Kasama ko si Sexy. Tingnan nyo naman yung kanyang romper, guys. Ay, oo nga eh. Kakaingit. Sabi ko, hala, pineapple yung suot mo. Nakakaloka ka. Nabili niya daw sa Hong Kong. Wala eh. Yung layo, besh. Dito kami sa Price Line. Maghanap ako ng mga travel stuff. Naubusan na din ako ng ano ko. Makeup wipe. So, bibili tayo. Bibilin mo yun? Ano? Yung sa next? Pag-isipan mo muna. Dito kami sa sa bilihan ng iPhone case. Bibili si Madam ng iPhone case. Sa kanyang iPhone 10. Ito maganda. Ayaw. Nakakatakot yung case niya kasi malalaglag. Slippery. Try mo yung ring ba? How much is the ring? Can I get... $10? Okay. Nice guy. Dito na siya, guys. Ganda na outfit mo. Thank you. Malamig. Lumamig na. Paramper-ramper ako. Lumamig na. Gusto mo pamili ng ring din? $10? Day, sa Thailand mo na lang bilhin. Magta-Thailand ka, doon ka na lang bumili. Parang tinanong ata ni Dan si Tony kung anong plano niya sa Christmas. Kasi sabi niya, kasi yung sa amin, like, kung ano na lang gusto namin, yun yung bibili namin para sa amin, para hindi na kami mag-isip. Hindi ko alam kung ano sinagot ni Tony, Day, para sa inyo. Ako pinilan niyo ako iPhone. Oo. Ay, tapos ka na. Oo, kailangan ko bumili, Day. Nakakaloka ka. Binilan ka ng iPhone. Tama nga naman. Ay, Day, may namatay ni Day. May tumalong. Dito ay, oo nga. Oo, para narinig ko yun. May tumalong dito, guys. May Nakakaloka. bulak lang nga doon eh, may flowers. As in, namatay talaga siya? Parang ano siya Day, parang tumalong. Dito na kami, guys, sa Rebel. Under Armour. Yan. Ano ba? So, ano? Small lahat? Medium. May medium. American ito. Large. Hindi naman siguro siya extra large, Day. Ito Day. I-open mo daw yan. Ito extra large. See? Hindi. Malaki yan. Uy. Extra large. Ay, hindi ko alam. Yan, tama lang. Siguro yan, Day. Ay, malaki ito Day. Malaki ba ito? Ayan. Extra large? Oo. Malaki ba ito? Ay, ito, Day. Oh, meron pa marami. Friend nila Day. Iba nga yung... Marami sa baba. Yun. Ay, ito pala. Bubble tea, bubble tea, bubble tea. Bili kami dito tapos magla-lunch kami somewhere. Ayan daw, walang tao. Dito kami sa Randall Palace. Palace daw. Bibili ako nito, guys. Golden lava bun. Kasi nag-ano na ako kanina eh, noodles. Dito kami sa Tea House Yamcha. Yum. 472 pesos. Bibili ako niyan. Nag-order na yung dalawa. Dumpling daw yung sa kanila. Dito kami sa ano. Yan. Mga ano. Yung in-order nila ladies. Yung sa akin pearl milk tea. Basic. Hindi ako nag-iiba-iba eh. Yan. Number 4 ako. So, mag-ano ka lang? Dumplings? Ha? Dito kami, guys. Hinihintay namin yung aking lava bun. Kanina pa kami naghihintay. Oo eh. Si Lyra, doon sa kabila eh. Yung pa-pineapple niya, naingit ako. Ayla, yes. Oo nga eh, oh. Ay, Hala, yun na. Kunin ko Day, kasi ako malaki. Thank you, Day. Ito na yung lava bun natin. Sobrang init niyan, Lai. Really? Yeah. Tapos yung ano din Ano niya. naman niya, Day? Ano, parang custard ata, Day. Yung ano niyan, Day, yung
Sa gitna, sobrang init. So, mapapasok ka, careful. Golden lava bun. Yeah. Anong laman yan? Like, ano? I think custard. Custard? I think so. Sobrang init, careful. Sexy ah. Kain ka lava bun, sexy. Pineapple. Tingnan yung camera ni Ann. Kung saan-saan niya talaga pinaglalagay yung camera niya. Bumili ka ng mahabaan. Meron ba yung kasamang pahaba? Yung monopod? Sa Gearbest mo yung dinili, di ba? I think sa Gearbest niya. Ay, octopus. Itong tripod ko, meron siya kasamang pahaba. Monopod. So, kung gusto mo pahaba, meron siya kasama. Tapos ito na yung pinaka-base. Meron siya. Kung sa Gearbest niya yan binili, same na same lang naman tayo. Meron ata yan, Day. See? Same lang. Kasi, sinend ko sa kanya yung link ni Jordan. Parang yun ata yung binili niya talaga. Hala, malulubat na ako. Naka-line kami, guys. May pa-body siya. May pa-spin dun sa harap. Ang haba ng linya, oh. Yan, oh. Haba. Meron silang pa-spin. Tapos every spin, may mapapanalunan ka daw. Hindi ko naman alam ano. Wala, pumila lang kami talaga. Oo, pumila lang kami. Ang haba eh. Ano ba, oy? Hindi tayo pipila. Oy, alis na tayo. Ano ba yun? Sabi niya, pila ko doon. Alis tayo, oy. Gusto mo pumila? Ano bang napapanalunan? Kalupa. Oo nga. Uy, alis na tayo. Oy, gusto mo pumila? Na. Gusto mo pumila? Oo, let's go. Ano ba yan? Ito na. Sana makabili ka na, Lai. Hala, 50% off daw, Lai, oh. Tingnan natin. Dito kami sa Super, guys. Tingnan nyo naman to. Ang cute. Hala, daw yung chanelas. Tingnan mo. Ang cute. Tingnan mo. Ganda niyan, Ann. Kaya lang ang init na. Oh, yes. Tingnan nyo dun, ang dami. Oh, wow. Ice cream queen. Hala, cute. May laman talaga siya, Day? Wala. Tatry nila yung jumpsuit. Tsaka si Anan dun somewhere. Maganda dito. Oh, may mirror na malaki. Tapos dito din meron. Yay! Labas! Twinning. Kayo na. Ala, bagay. Bagay, Doy. Oo. Kayo na talaga ang matatangkad. Pareho lang kayo, size 8. Magandaan. Ganda. Oo. Ikaw din, pabruha ka din ang buhok. Nice. Maganda, Doy. Dito kami sa Mecca. Hanap ako ng concealer, guys. Wala sila dito nung Tarte. Sa Mecca Maxima, sabi niya meron daw. Tarte? Meron Tarte doon, guys? Sa Mecca Meron, diba? Tarte. Sumayaw naman. Uy, copyright, Day. Good luck. Day, meron. Meron? Sa Marion yun, diba? Ang ganda ng music na dito, Day. Taga saan ka, Ann? Bibili siya nito. Sabi ko sa kanya, maganda to. Yung concealer yan. Try ko nga yung NARS. Bibilhin ko to, guys. I think I'm the shade Ginger. Inano ko siya, sinwatch ko siya sa kamay ko. So, yung yellow nasa baba. Wait. Yung yellow nasa baba, Ginger. Yung nasa taas, siya, honey. So, I think I'm Ginger. Yellow undertone. Ito yung swatch niya, yung naano ko na. Yung naano ko na siya, na blend. Maganda siya. Try natin. Kasi wala silang Too Faced at saka Tarte dito eh. Dito kami sa NK Fashion. Mag-close na sila in like 5 minutes. Yung nagbabudget, bibili. Budget to, di ba? Nagbabudget daw siya, pero pangalawang dress na yan. Pangatlo na ba? Ay, pangatlo! Oo. Mag-close na sila. Nakabili din ako, guys. Tinry ko kasi yung jumpsuit. Kasyang-kasya. Push mo yung jumpsuit. Ito, ganito yung itsura niya. Ito. Pero ibang kulay yung binili ko. Pang New Year. Ang ganda, no? Ay, yung foundation ko pala, guys. Yung The Ordinary. Ang ganda. In fairness naman sa foundation. Bye, Day. Ano ba to? NK Fashion, hindi ba? Ito, MCL.
Mali ako. Pero ano siya? Dito, NK Fashion. Ang ganda na ng buhok mo, An. Bagay na bagay sa ano mo. Sa... Alcacera. Bye. Tsaka sa... Enjoy your holiday. Oo nga. Hi guys! Nahatid na namin si Lyran. Dito kami sa Kmart na naman. We will buy shampoo for you. Shampoo para sa kanya. And then, may plano akong bilhin kanina doon. Like, pang travel stuff nga. Tapos, di ko nabili kasi punta naman kami sa Mecca. O yun, tsaka sa NK Fashion. So, yun, doon ako napabili. So, I think I'm gonna buy just toothpaste, tapos toothbrush. Para kay Dan. Something. Or I think we have some. I don't know, hindi ko siya nag-check before kami umalis. That is cool, isn't it? It is really cool. You wanna buy it? Yeah. No. Dami pang pool dito, guys. Dito kami sa Kmart. My battery's dying. We got 2 of these for dinner. Yum. Bahay na kami, guys. Nagpunta kami sa Kohl's at saka sa Kmart. May nabili ako mga shirts doon. Nashock ako kay Dan kasi, di ba sabi niya, wag ka na bumili kasi yung luggage mo puno na and all that. And sabi niya, last na talaga to. Pumunta ka sa clearance rack at kapag may nakita ka, kunin mo na. So, meron ako nabili, I think, mga, ilang ano ba yun? 3 t-shirts. Pakita ko sa inyo mamaya. Let's do a haul, guys. Quickly. Kasi I have 4 minutes left sa aking camera. So, we have this. Ito yung dinner namin. Sobrang sarap nito. Actually, yung unang nabili namin is from Woolies. Ito, Kohl's. Pero I think it's the same. It's mussels in tomato and garlic sauce. Dalawa yung binili. $6 each lang siya, guys. And sobrang sarap na niya. Well, yung from Woolies, masarap. Pero I'm pretty sure it's gonna be pretty much the same. We got thins para kay Dan. Avocado para sa ano niya, sandwich niya. Banana para sa kanyang smoothie every morning. Mango! Sarap nito pang dessert lagi. Croissant. I got croissant. We do laundry today as well. Milk. And then, ito yung mga pinamili ko sa Kmart. So, ito guys, naka-sale. Sobrang mura lang. Originally, $10. Ano na lang siya? 3. See? Maganda pa yung quality niya. Yung mga ganitong range nila ng mga damit, sobrang dalang lang nagsisale. As in, sobra. Ito, Star Wars. Kahit na hindi ko alam, hindi naman nila siguro gusto yung Star Wars. But this was originally 10 as well. And 3 na lang siya. See? Maganda na yung quality. And then the last one is this one. So, the Marvel Comics as well. Not as well. Marvel Comics. $3. Extra small. Yun, sa Kmart. Shampoo. And then we got this. Para sa ano, hand soap to para sa banyo. Kasi nasira yung automatic na hand soap namin. Parang kailangan ata niya ng battery. Parang sensor lang siya. Igaganon lang. Nasira siya. So, instead of buying a battery for that. I don't know. Hindi ko alam kung battery ba yung sira nun. Yeah. And then I got this. Kasi malapit na maubos yung ano ko. Wipes ko. So, I just got the simple, yung original lang. 2-pack, $10. And then Dan got another sock. Gusto niyo itong sock na to, guys. $2 lang ata to. So, meron na siya ng cactus nito. Meron na siya nung parang plain ata. Basta meron na siyang 3 nito. Tapos, he got another one na palm trees. Looks nice. And then a hat. Ito lang ata yung pinakaunang hat na binili ko full price. Kasi, para kay papi siya. And I don't think mayroon pa akong time na like maghanap-hanap pa or maghintay pa ng sale. So, I just got that. Ayaw niya kasi, mas bagay kasi sa kanya yung hindi flat, yung rounded lang. So, when I saw this, I was like, yeah, I'm getting that. That's $7. So, ganito yung itsura ng mussels, guys. Meron na siyang flavor dyan sa loob. Kaya lang hilaw pa yan. So, kailangan mo siya lutuin. Kailangan mo lang mag-boil ng tubig tapos i-submerge yan. So, kailangan mo na lang malaking pot para magkasya talaga siya. And I'm just boiling the water using the kettle para mas madali. So, ganito siya. $6 each lang, ha. $12, dalawa na. Magluto. Hala, bakit nakaon yan? Luto ka lang ng rice. Bongga na. May ulam ka ng masarap. Diba? Ito na yung ulam, guys. Yum! Dito yung mga siblings natin. Miss! Nasa vlog ka. Brothers! Makain sila ng ano. Yung mukha ni Marlene. Ay! Kaon pa more! Kani
ni vlog. Tsakahas mo, angay. Mula mag-diligidite. Kil, ipakita sa di mong baba, Kil. Sa vlog. Mura ramang kag normal, Kil. Hi guys! Madilim na. Umalis si Dan, tumakbo siya, and matutulog na ako kasi sobrang aga ko pa bukas. I need to wake up at 5:30 ng umaga. Right now, it's I think 9. Oh my gosh, 9:30 na guys. So, kailangan ko matulog na. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Mwah.